Gabi sa inyo, meron akong papakita sa inyo. I-unbox ko itong bagong gadget na. Ito siya. Bluetooth speaker. Maliit lang siya, pwede ibulsa. Ito model niya. SP330. Unbox na tayo. Ganda. Napakaliit lang, pwedeng ibulsa. Port niya para sa charger. Ano to? Warranty niya. At ang user manual. Testingin na natin. Blue, power on. Ayun. May sounds pa. Testing natin yung Bluetooth niya. Pakita mo yung cellphone. Ay. Pakita mo yung cellphone. You out of me, a part of me's like an enemy. Oh, you're pulling me in like your gravity. Oh, I'm notorious for thinking you're full of beautiful instead of hollow. Sugar on your lips is hard to kill, dragging like a pill so hard to swallow. With the
Kasya sa pizza. Empty hands of time. So, yun lang po guys. Kung bago ka lang po sa channel ko at ngayon mo lang ito na panood, nakita yung channel ko, please subscribe at click the bell button para lagi ka ma-notify kapag may bago akong video. Salamat po.